Pamilya. Kapit yun, ano? Amo na pre. Pamatay pala pre. Kiko Matos, anong masasabi mo? Parehas na parada naman. 25 parada sila, 25,000 parada sa nga South Cotabato. Ay, Boss Ronon na. Ay Boss Ronon, Nurala. Bisita na. Bisita ta ni Nurala ni 25. Sa ila dito, kaparadas lang si Wisla 40 dito. Pagka kayo? Biya pa. Grabe ka po naman kayo. Biya pa. 64. Remote. Ilang kuhan, Ronel? Tara na. Galingan mo na yung elektor. Uy, wala na. Paigo ang itom. Dito mo harap po. Bawal na kagad. Bus DC, bawal na. Tabi sa gilid ah. Hindi, harap po niyo. Ano ba guys? Isaman yung aking upaw. Basta! Oh, idol. Mga idol. Oh, idol. Nandito mga idol. Wala pa. Karoon na wala. Oh, Team tayo. kapatid ni no? Cookie. Tingin nagkagamba mo lang kayo eh. Tangin nakalaki ba? Ayan na kayo. Kaya to. Tingod-tingod. Sa kalibo na lang. Pwede. Tangin naman, laban na yun. Panalo yan. Takpan mo sa taas na kayo. Mana aero, para diretso sa aero. Hindi ka kalalay no? Lagi. Ikaw ba yung kabilo? Dili ko. Ilang kuhan, Ronel? Tara na. Galingan mo na yung elektor. Uy, wala na. Paigo ang itom. Itom nakapaigo sa to. Kung ganyan ng puti. Di palakpak. Di pa palakpak. Karoon lang palakpak pre. Okay pa ni sigurado ni. Gumatos na ang puti. Okay pa ni sigurado ni. Gumatos na. Gumatos na ang puti. Anong masasabi mo? Daog na na. Daog na na. 1, 2, 3, daog, pitip, putuskin. Panalo.